Ayan, bis na ako. Ready na. Sapatos na lang yung kulang. Sapatos na lang ako. Tapos, kikitain ko na sila, Kurt, kasi nandun na sila sa highway. Hinihintay na nila ako. So, see you, Baguio! We're off to Baguio. Sige, yan. Paano tayo mag-abang ng bus? Sige, cellphone lang. Paano tayo sasakay? A few moments later. One eternity later. 2 hours yung biyahe. Grabe, tagal. Doon na lang sa taas. Wala tayo, no? SM City Baguio. Yun, no? Hey, SM Baguio. Kurt. First timer. Ayun, dito na ako sa Cedar Peak. Ni-meet ko si Micah. Di pa niya ako nakikita, oh. Focus siya sa work. Ha? Masyad ka lang. Oo. Mamaya na ako magkikwento. Bye-bye. Again, dahil nagtitipid ako, syempre yan. First decent meal of the day from McDo ulit. Let's eat! Dahil tipid-tipid. Siren! First time nyo doon, di ba? Init. Ha? We're walking na. Going to Diplomat Hotel. Mga ilang minuto pa siguro, ilang meters pa bago yung Diplomat Hotel. Yun. Kapit na. First time yung tatlo dito, di ba? Good. At least, may nadala na naman akong first timer. Baliw, malapit na. Yun o, yung may payong na yun. Yun yung gate. Ayun o. Gate na yun. Malamig daw muna kami. Albo, bili na. Saan? Pero ako. Refreshment. Wow. Wala nga akong bariya. Go, bili na. Magkano daw po? 10 pesos. Amot si Buyati. Go, bili. Sino ka kaya? Sige lang. Yan. Ilang meters na lang. Lapit na tayo. Good. 1 day old. Oh? Di ba ate, 1 day old? Favorite ni mama ko yan. Piniprito. Bali piprito, tapos kinakain yan. Pero ako may tuka siya. Ang laki na ng tuka niya ate. 1 day old talaga yan. Ang laki na ng tuka niya. Laro mga dyan. Game. Let's go. Dito ako nakatira kasi malayo sa plaza. Tahimik dito, tahimik. Tahimik dito. Feeling ko lang. Lapit na tayo. Let's do. A few moments later. Welcome back sa akin dito sa Diplomat Hotel. Bilis. Let's go. Welcome back to me. Kailangan pa pala mag-register saglit. Okay. Yun. That's the Diplomat Hotel.
Asan ang entrance? Hindi pwede pumasok. Nakarating ako dito sa taas eh. Kaya nga temporary nga. Ikutin na lang natin, tara. Doon, ikot tayo. Sayang naman yung pinunta natin. Picture ba kayo? Let's go. First time kong pumunta dito, 7 years ago. 2015 pa. Yung pala dito mga yun. Mga cosplayers. Dibuti na lang natin kasi bawal daw siyang pasukin. Pwedeng pumasok. Ang gilid. Gilid oh. Ganda oh. Picture na kayo. Tapos punta tayong grotto. At least doon makakapasok na kayo. Yan, ipipicturan pa sila. Yan sila oh. Yan. Busy pa yung magpipinsan, nagpipicturan. Ako solo ako dito. Oh, bangin di ba? Ako nahulog, walang sasalo. Wala na namang sasalo. Ayun. Tingnan sila. So after dito, try namin punta ng Lourdes Grotto. Tapos, punta na kami ng town. Mimit ko na si Jelly. Kasi Micah, babalik kami doon sa UV. So, you guys. Hindi natin napasok. Ayang. Wala eh. Wrong timing. Close eh. Dati kasi hanggang doon sa taas pwede eh. Ano mo sa pupuntahan? Pero, o gusto nyong magpaiwan sa Ano ba yung sa pinunta Lourdes natin? Grotto. Ano ba Nadaanan yung natin. pinunta natin? Tapos sasakay na lang kayo ulit ng jeep. Papuntang plaza. Ayun na yung paradaan ng jeep. Kita ko na. Yes. Ayan. Pasakay na ako ng jeep. Kuya, plaza po. Plaza po. Yes. On the jeep again. Going to plaza. Ayun, past 1 PM na, naglalakad na ako papunta ng Cedar Peak. Kasi mimit ko na si Micah at si Jelly. Nandun na si Jelly. Kaya nagmamadali na ako. Nasa likod ko yung mga bata. Iniwan ko sila saglit. Kasi sobrang wait na. Well, pasok na ako ng Cedar Peak. Natatanaw ko na sila. Kita ko na. Yuh, kanina pa nila ako iniintay, nakakahiya. Ano kaya ako? Siya to? Tayong tatlo. Naka-vlog ka ba niya? Saan ko yung princess to? May princess? Mauna ako, tabi tayo. Doon ako sa gitna. Hindi ba lubog dyan? Hindi ba lubog dun? Malaki naman siya. Yes lang. Ay, sorry. Dito kasi Yo. Wait lang. ano na lang, chocolate waffle. May baliktad pa lang. Tapos ano ba? Ano sa inyo? Yung may rice. Dalawa po. Ano sa'yo? Tapos, password ng wifi. Wait lang. Nagikuhay pa ako ng remote. Di kita, mahal kita. Sana all mahal. Nakita mo naman kanina. Pipili ako. Daming pwedeng password, yun pa eh. Sana masarap.
Yung food ko. Hihi. Almusal. Hihi. Food ko. Ha? Enjoy naman ako ng sa ospital, kaya lang may time talaga syempre nakakapagod. Pero masaya. Masaya mag-ER. Yay! We're here at Bamboo Sanctuary. Nanakart. Saw. Ha? Antok na ba? Siya tulog na. Nakakantok sa jeep. Parang binalo na. Ha? Medyo traffic lang kaya matagal, pero malapit lang siya. Di ba Mines B na to? Yung pinuntahan natin. Oo. Mga kawayanans. Sorry naman. Pwede yan. O, lista niyo yung pangalan ko. Wala akong barya. Okay lang yan. Kahit magkano lang naman eh. Galing sa puso. Bamboo Sanctuary. O, nyari, ba't ang labo na nung camera ko? Diyan na sila, fresh from the mountains. That's Lawrence, Brian, and Kurt. Wide angle shot. Ano na? Na-picture kayo? Ha? Ang dami lamok. Tara. Yes. Mas okay pa tong video, may filter. Halatang di ako puyat. Bakit ulit? Mali. Bakit? Lala. Sa tuktok pa din yan. Ay, ganon? Doon pa rin? O, di pa ba na tayo? Dun sa dinanan natin kanina. Pahirap natin sarili natin. Pa ba tayo? Ano? Ito ka kayo doon? Medyo. Hindi. Labong mo nakita. Medyo pa rin. Nagpunta tayong stone, medyo lang. Uy, dapat na. Yung Natuwa ka doon. Dito, mama ng mga lamok. Nakita. pag 1 to 10, paano may rate? Ganda naman. Nabo. 5 lang. Go, sakay. Magbabayad na ba, ate? Magbabayad na? In for pa ako, 17 years old. Yun! Ano mo ito sa'yo? Uy, dahan-dahan lang. Parang Takot ako dito eh. Sige, hanggang dito lang tayo. Pabalik na ba tayo? patras ako sa'yo. Patras. Uy, pupunta tayo sa gitna. Baka gusto niyo pumunta sa gitna. Sabay kayo dito. Oh! Uy! Dahan-dahan! Baka mamaya nakulog tayo dito. Ang bigat dyan. Kung pala 30 minutes, so dyan init. Sige. Dahan-dahan lang. Dapat kasi sabay kayo. Nakakabangay. Magkaiba yung natin. Kano kalalim ito? Kahit na hindi malalim yung idea lang na Kaya nga eh. Sabay ka. Ito, ipalik ko naman sa'yo, bayan. Okay, 1, 2, 3, go. Ibigan mo ito po. Ikot mo. Ikot tayo. Sabi mo ikot ko. Konta na yan. Yan. Okay.
Sige, punta tayo sa gitna. Uy, dahan-dahan lang ha. Iceberg. Okay, doon tayo sa gitna. Ay, bumagsak. Let's go! Dito mo lang. Si Brian tsaka si Lawrence. Yo. Dapat kasi sabay kayo. Dahan-dahan na. Iceberg! Balik! Balik! Pagkaharap na lang kasi yung ano natin. Dahil sa pag-lay. Doon tayo sa gitna. Atras kaya. Dahan-dahan, punta tayo sa gitna. Pag-lay tayo. Yan. Balik! Diyan sana tayo. Ikot na naman tayo. Yan. Sige. Tom! Kinakabahan na si Jelly. Ha? Kinakabahan na siya. Pag tayo natumba, bahala na kayo kayo. Kanya-kanyang langoy. Iceberg! Baliktad! Okay. Kahit tambay lang tayo dyan sa may gitna. O, diba? Bota ka. Okay. Dahan-dahan, oy! Huwag yung laruin. Ako tutumbo tayo dyan. Oh, Iceberg! Magsasagwan na hindi natin alam saan tayo pupunta. Basta magsagwan, bahala na ako saan mapunta. Sabi niya, Iceberg! Uy, nababasa ako. Okay na. Sabi mo dyan na. Papasikat na yung Baguio, foggy na oh. Namambun mo. Nakakamiss. Stop. Sabi ni Mama, uwi na daw ako. Stop, Iceberg! Napauwi na ako ni Mama. Bakit daw? Hindi ka pa uwi. Wala. Tumawag lang siya. Namamahay lang tayo. Grabe oh, foggy na ang saya. Malagay yan sa Pangasinan. Is na midnight. Nakauwi na. Oh, andito na kami. Boarding house. Free boarding house. Diyan tawagan mo lalaki sa patos. Yung iba nagbayad kami free. Good night. See you sa day 2. The next day. Day 2. Dali, kilos na. 5, 4, 3, 2, 1. Kilos na. Dali, para makarami. Sayang oras. Let's go. Oo. Dali. Ayos lang yan. Hindi naman tayo amuyin. May pabango ko. Dala mo, bis na. Day 2. Free accommodation? Saan ka ba? Diba? Saya. Tingnan nating view sa labas. Good morning, Baguio City. Sarap magkape ako. Ayun naman, nawawala na naman siya ng gamit. Pangalawang araw na natin. Brian the Cabaw. Uy, tatay lang nandito, mawawala pa. Sa ilalim ng unan. Di ba hindi ka pa naman bumababa? Ayan, Brian. At dahil medyo tight ng aking budget, ito yung almusal ko. Pakita ko sa inyo. Almusal ko ngayong araw. Okay. A few moments later. Welcome to Wright Park. Nakahingal umakit. Doon 120 steps pala yun. 120 ba? Hindi ko alam. Basta mataas. Yan sila sa likod.
daan na kami dito, tapos diretso kaming The Mansion. Then after that, uwi na. Bye Baguio ulit. Tinawag nila ako, nagutom na yung mga bata. Bibili siguro sila ng mais ba? Or palamig. Yun sila. Mais. Bibili sila, nagutom sila. Burger ako yun. Bibili ka? Bibili ka? Kano ba? Tatlo. Go. This is Wright Park, and at the end of this park is the mansion. Hindi sila nagsushooting. Ito, dito silang pumarada. Papunta na ka. Alam mo yung alis lang dapat kami ng umaga, tapos uwi din ng gabi. Pero hindi kami nakauwi kagabi kasi nga walang masakyang bus, walang pauwi sa amin, hindi daw dadaan. So late naman na kasi. Kaya ayun, nag-overnight na kami dito sa Baguio. Tapos ngayong umaga namasyal na kami kasi nandito na kami, so ulitin na namin yung stay. Total off ko pa rin naman ngayon. And then tomorrow off ko pa rin naman, so may mga magagawa pa rin ako sa bahay mamaya, tsaka mamayang gabi, tsaka bukas maghapon bago magbalik ng duty. So yun, enjoy naman yung Baguio. Pero dapat next time may kasama na ako dito. Sisiguraduhin ko hindi na sad, dapat may kasama na ako. Okay? Kurt, may fish. Beta. Tilapia. Gurami. Ito pala yung buru-buruan sa Baguio. Kati. Ang ganda nung ano nila, no? Buru-buruan. Kaso Makati siya. Ano sa tingin niyo yung The Mansion? Para saan siya? Mansion siya. Para saan nga? Parang bahay. President house. Tama? De, Ayan, the official residence of the Philippine president when in Baguio. Pag nasa Baguio siya, dyan siya magsistay. Ay, we. Pwede siyang stay dyan. Kahit Oo. Paano kayo pag May mga pictures sila dyan sa loob. Alam ko, nagpe-press con din yata dyan eh. Parang siya? Hmm? CEO. Oh, may mga pictures ng lahat ng presidente. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe. Salamat!